Welcome back mga ka-Shepi! Panibagong araw at panibagong video na naman po ang hatid ko sa inyo. Ang ituturo ko po sa video ito ay kung paano gumawa ng atsara or pickled vegetable. Napakadaling gawin ito mga ka-Shepi. Kahit anong vegetable lang meron kayo dyan sa inyong mga rep, pwede nyong gawin o gamitin. Kaya po kung interesado kayo sa video ito, pakiclick lang po ang subscribe button para dumami tayo mga ka-Shepi. Tara na at simulan na natin. Ito na ang aking mga sangkap. We have cabbage, carrots, 4 pieces garlic, 1 piece small onion, 4 pieces red chili, 1 piece bay leaves, 150 ml of water, 150 ml of vinegar. We have 50 grams of sugar, 1 teaspoon of salt, and 1 teaspoon of pepper. Sterilized bottle. This is how I cut my onion, garlic, and chili. Maraming salamat po mga ka-Shepi sa panonood ng video ito. Sana po ay may natutunan kayo. Pakipollow lang po ang ating Facebook page account na ilalagay ko po sa link below. Pati po ang ating Instagram. At pakihit na rin po ang notification bell natin dyan para po updated kayo sa mga video ilalabas ko. Hanggang sa susunod na video uli mga ka-Shepi. Please stay safe, stay home, and pray to God. Peace.